Uh, mga brother and sister uh, magandang araw pong muli sa inyong lahat uh, narito na po yung ikatlong edition ng ating uh, paglalahad ng pag pag-aalaga po ng ating mga mangga uh, dun po sa nakaraang uh, video upload natin tinuro po natin sa inyo yung uh, uh, at gayon na rin po yung ating ginamit na persyat at uh, ito na po mismo yung area na inaalagaan natin para step by step makita nyo po talaga yung paano po inaalagaan ng inyong lingkod itong area na to at uh, gaya po ng pangako namin sa inyo uh, narito na po tayo sa stage po ng pagpapabaon ang ating pong mangga sa ngayon ay 27 days Maya-maya uh, lamang po ay ko ko sa inyo ang application po ng ating pag pagpapabaon Upang sa ganun ay patuloy ninyo masubaybayan yung ating ginagawa At uh, uh, para po do sa mga brother and sister po natin na uh, hindi ko po nasagot yung mga ilang comments nila sa ating video uh, Sa ating uh, upload ay... Nangihingi ay po ako sa inyo ng paumanhin sapagkat ang inyong lingkod ay talaga pong medyo uh, busy po tayo sa ating uh, pag-aalaga ng ating mga mangga sapagkat ito pong uh, area if nakikita ko po sa inyo ay isa lamang po sa ating inaalagaan Sa ngayon po ay meron po tayong uh, 1,200 or almost 1,500 uh, mango bearing trees uh, na inaalagaan at nais ko lamang na wag makaligtaan yung aking mga pangako sa inyo na ipakita yung ating ginagawang pag-aalaga at ito nga po narito na po tayo sa stage po ng pagpapabaon at pakikita ko po sa inyong lahat ang aming gagawin at muli makikisuyo sana ako sa inyo na sa ating mga kakilala at kaibigan ay uh, pasuyo pong isubscribe ang ating YouTube channel upang sa ganun naman ay uh, makatulong pa tayo sa ating maraming mga kapatid. Mga uh, brother and sister, uh, ito na po yung resulta ng ating ginawang pagpeper uh, pag shot. Yan, mula po sa flowering inducer, ayan makikita nyo po yung ating manga. Yan po mismo yung resulta ng ipinakita ko po sa inyo na unang in natin. Yan po yan. Ito ngayon yung sinasabi ko po sa inyo na a-applyan po natin ng pabaon. Ayan kita ko po sa inyo muna yung area uh, yung area ko po natin na to ay nasa 200 puno ayan po na gaya na sabi ko sa inyo nung una ginamitan lamang po natin to ng 5 kilos ng flowering inducer tapos nakita niyo yung ating basic step lamang na ginawa at ayan naman po maganda ang resulta ng ating mga bulaklak sa ngayon uh, minonitor po natin ito ng every other day at sa ngayon ay uh, pinaka timing itong araw na to sapagkat kasalukuyan na pong nakapisa yung ating mga talakitik o mga ngusong kabayo kaya naman ito yung pinakamagandang pagkakataon para sila yung mapuksa natin at patuloy po tayong makapagpatuloy uh, ng ating mga bunga at dito ay hihintayin natin yung magiging resulta ng ating gagawing pabaon sa mga susunod na araw at muli ay ipakikita po natin lahat yun, uh, mamaya maya lamang po ipakikita ko sa inyo yung ating mga gagamitin habang nais ko lamang ipakita sa inyo itong lugar na to na halos uh, 100% po talaga almost 100% ng ating mga puno ay lumabas po ang bulaklak at makikita nyo po talagang uh, mula ibabahang hanggang itaas ay makikita po ninyo yung ating mga bulaklak. Ayan hanggang sa taas po ay makikita nyo naman po talaga na ito yung actual nating kinukover para makita po ninyo na ang bawat sinasagawa natin ay talagang actual na ginagawa na inyong lingkod. Hindi lamang ito katang isip o para pagandahin lamang yung ating uh, pagpapakita sa mga video. Kaya nga po nasabi ko sa inyo, uh, ako ng pasensya kung yung aking uh, mga video ay talagang uh, hindi niyo makikita na ginawa na isang magaling na vlogger sapagkat tayo ang hangarin lang naman natin dito ma-cover to ng kung ano yung ating ginagawa hindi para pagandahin kung ano man yung nakikita ninyo sa video ng inyong lingkod kundi yung talagang ginawa po namin yun ang gusto kong makita po ninyo uh, at tingnan nyo po itong Manggang ito, ayan. Ayan. Gusto po ninyo, ayan. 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 Pati isa nga po niya, talaga pong uh, nagkaroon ng bulaklak. Gusto ko po munang makita ninyo yung buong buong area para nang sa ganun naman uh, makita niyo yung talagang alagaan namin. Ito po ay eh, 2 days namin uh, tatrabahuhin. Ayan, dahil sa kapal po nung bulaklak ay gusto kong maging pulido yung trabaho ng ating mga tao kaya naman ayan mas tampunin nyo yung bulaklak wala tayong uh, lugar na talagang sumablay eh. kaya nga lahat po yan ay talagang nagbigay po ng napakagandang bulaklak yan kaya naman nagpapasalamat po tayo na sana i-gabayan po tayo dito ah uh, ang totoo mga mga kapatid sa uh, na nakalipas na araw kahapon lamang po ay uh, ito po ay naulanan tatlong araw na po itong naulanan subalit gaya po ng sinagawa natin ay maganda po yung epekto ng ating pagkaka -shot. kaya naman napuksan natin yung mga unang insekto uh, kaya naman hanggang sa ngayon ay eh, makikita nyo po yung Uh, ganda pa ng ating mga bulaklak yan gusto ko lamang po makita nyo yung ating mga bulaklak na a-applyan para nang sa ganun eh uh, sa susunod natin pagpapakita sa inyo eh. ito rin mismo yung ipakikita namin sa inyo yan, tingnan nyo po Ayan. lahat po yan, yan hanggang doon yan 200 puno po ito Ah, uh, ito po ay loob at labas po. Hindi lamang po yung labas yung natatanaw ninyong ano na bulaklak. Ayan po loob at labas po yan. Talaga pong meron po yan. At mamaya ah, uh, i-identify naman natin sa inyo yung mga uh, pupuksain nating mga hayop at yung gagamitin nating mga gamot para sa kanila upang tuloy-tuloy na pong magbutil ito. Uh, at Kumating tayo sa stage na mahugasan natin ito ng maayos. Uh, papunta na po ako dun sa uh, ating operator at makikita ko po sa inyo yung ating mga gamot. Sa ngayon po kasi uh, pinakain ko po muna sila para nang sa ganun tuloy-tuloy po ating trabaho. At sinamantala ko naman po yung ganitong pagkakataon para naman uh, muli eh, makapagbigay ako sa inyo ng konting kaalaman at maibahagi po itong aming ginagawa kaya ayan masdan nyo po yung aming mga manggayan yan po yun ito yung sabi ko sa inyo eh 5 kilos lamang 4 to 5 kilos nga ang ginawa namin ayun po yung naging resulta at gaya na sabi ko sa inyo sa mga darating na pagkakataon tuturo ko sa inyo kung bakit siya naging ganito karami sapagkat ito yung kinukondisyon po namin bago po natin Uh, mga brother and sister ito uh, po yung ating gagamitin mga uh, insecticide, pesticide at mga fungicide na para sa ating pagpapabaon ito uh, po yung upload na ginagamit natin 25 SC tapos uh, high dosage po ang ating gagamitin sa pagkakataong ito sapagkat gaya ng explanation na natin sa inyo ang dry season ay more insect ang lumalabas uh, at ang talakitik ang talagang nagiging problema ng maraming magmamangga. Kaya tayo ay titimpla po ngayon dito ng 80 to 100 ml per 200 liters ng tubig per drum. Yan. At ito naman po yung ating uh, prima pos. Ang prima pos po, po ay ito naman po para sa mga trips. Sapagkat sa panahon din po ng tag-araw, ang trips ay malakas po ang atake. Kaya naman ito ay uh, siya nating isasama para nang sa ganun ay uh, maging malinis po yung ating bulaklak at ito naman po yung ating uh, car top uh, ito po yung car top uh, ito naman po ay para sa mga uh, borer steam borer pig borer na sisira po sa pinakatangkay po ng ating mga bulaklak at din din po yung sa pinakadulo na sinisipsip po ng mga uod at ito naman po yung ating punji Ito po yung punji uh, ito po yung armor. At uh, ito po ay ito pong aking gagamitin ngayon ay 200 200 grams po ito. Ito pong isang sachet nito ay nagkakalaman po siya ng 200 200 grams. At ito pong 200 grams nito ay supply ko po siya ng tatlong drum tatlong drum po ilolo dosage ko po ang ating fungicide para maiwasan po natin yung tinatawag na buko uh, yung ampaw na tinatawag po natin nang maiwasan po natin yung pag-aampaw at sa ngayon naman po ay hindi naman po siya uh, masyadong nauulanan kaya hindi po natin masyadong uh, tataasan ang dosage ng ating fungicide ayun po yung ating mga nakatimpla ng gamot ayan po siya uh, maya maya lamang po ay magsisimula na po tayo kaya yan po yung lahat ng ating gagamitin ah, uh, pakikita ko po sa inyo yung actual na pagche-check natin sa ating mga bulaklak ah uh, ganito po ako mag-usisa sa ating mga bulaklak ah uh, para nang sa ganun yung ating application ay talagang makita natin kung Uh, talagang magiging mabisa at saka yung alamin natin yung talagang uh, infected hanggang saan po yung infected ng ating mangga kaya naman uh, pakikita ko sa inyo yung actual na pag check ng inyong lingkod eto po aket po tayo sa isang puno akitin po natin yan ganyan po ako mag check akitin ko po yan ah! yan para nang sa ganun makita ko po hindi lamang po yung ibaba kasi kung mapapansin nyo ang bawat mag spray ng mangga yung ibaba ay talaga namang halos hindi hindi yan malalagpasan so balit yung itaas may pagkakataon po talagang kung malakas po ang hangin ay baka meron pong hindi sila tinamaan at maaaring ah, dahil sa pagod na yung ating mga sprayman hindi natin masisi maaring meron ilang portion na talagang uh, halos di tinamaan kaya naman ako bilang uh, talagang siyang pinaka technical lead ay nasa akin nakasalalay po yung magiging application po ng ating mga mangga kaya naman uh, gusto ko makita sa inyo paano tayo nag-uusisa ayan Uh, market po tayo checkin po natin mabuti yung ating mga bulaklak uh, ibig po sabihin meron na po itong talakitik Ah, kaya po yan ay ayan basa-basa na po. Ah, kaya po yan po ang mamaya ipakikita natin sa inyo. Ah, mapapatay na po natin yan. Kaya po nakita nyo po yung mga iba po ng mangga natin. Ayan. Gano'n siya karami. Ayan po. Gano'n po karami yung ating mga bulaklak. Ayan. Puno po ng bulaklak yan. Ayan. Ako oh, makikita po ninyo yung aking palad. Ayan. Isa po yan sa pamamaraan natin ng pag Inspeksyon sa ating mga Mangga Ayan kung nakita nyo po Gumagapang sa aking palad Ayan po Ayan po ay Bagong pisa lamang Ng talakitik Ayan Ayan Nakikita nyo siya Aktual na gumagapang Ayan Ayan Isa po yan Sa mabisang pamamaraan Para malaman po ninyo Kung yung inyong Mangga ay Yung inyong bulaklak ay Infected po Kung meron na po siyang uh, Mga insekto Ayan Nilalapit ko po na gusto Ayan po ay Mga bagong pisa lamang po kayo hinayang sa ilang piraso na hahagurin po ninyo para makita po ninyo yung mga insekto yan yan yung nakikita nyo po na yan yan. yan yan po ay trips yan yan kulay itim na kulay pink na yan na gumagapang na maliit na yan yan po ay uh, trips sinyalis na napaparami na po sila at ito pong puting maliit na yan na uh, natin yung parang toldek ayan po ay Uh, bagong pisa lamang po ng mga uh, leaf hoppers, yung usong kabayo nga po ayan at marami pa rin yung iba iba insekto ng mga flies na napisa na rin nya kaya sabi ko nga po sa inyo uh, ito yung timing namin sa uh, sapagkat every other day ay ko ito uh, at hindi ngunit uh, may bilang ang mangga ay eh, doon tayo babase kundi sa aktual na nakikita natin ayan no, nakikita nyo naman po ayan, gumagapang po siya yan, yan po yung mga nais kong uh, malaman ninyo na na kung titingnan niyo po kasi yung ating bulaklak. Uh, totoong mapapawaw po kayo sa so, talagang uh, eh kaya kaya kayo na mismo magsasabing glossy yung ating bulaklak. Talagang uh, maganda. Napakaganda po niya. Pero gaya na pinakita ko sa inyo sa kabila ng gandang nakikita nyo sa ating mga bulaklak ay meron na pala siyang sakit na unti-unti ay magiging malala kung hindi po natin siya gagamutin yan yung nais kong iparating sa inyo na huwag kang babase sa uh, nakikita mo lamang ng iyong mga mata ng mabilisan kundi ang uh, pinakamahalaga nga po ay kaya ng na-mention ko na sa inyo sa last video ko ay monitoring, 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 monitoring. Inspection, uh, dedication. Ayan, yung pagtsatsaga, yan talaga ay eh, napakamahalaga. Uh, huwag kayong magsasawa sa ganung pamamaraan. Uh, at yan din po yung ating naging key para ito ay pagkaganito. Ayan. Pag tinignan nyo po siya, ayan, pinkies po talaga yung kanyang mga uh, Oh. Uh. Tingnan nyo naman. Oh, uh, napakaganda po talaga. Pero gaya na pinakita ko sa inyo uh, Sa taas hanggang dito sa ibaba Ay meron na po siya At uh, don't worry mga Brother and sister Ito ay uh, magagawang Linisin ng inyong lingkod After a day And 2 to 3 days Ay malinis na pong lahat At unti-unti uh, na pong sisibol yung ating mga butil Ayan po uh, Pina-spray po natin yung itaas para nang sa ganun eh sigurado pong mapapatay na po natin yung lahat ng mga insekto ayan kung makikita nyo po ayan nakakit po yung ating spray man ayan sila ko yung po siya nag-i-spray para nang sa ganun eh lahat po ay maabot kaya po siya nasa itaas ah, uh, sa kabila po nung pag meron po siyang tulag ay ah, uh, ko pa po para hanggang sa ibabaw po, po eh masigurado natin ma-applyan ng gamot Ah, uh, narito na po tayo, tayo sa kabilang sprayman natin. Okay, kita ko rin po sa inyo na inakit din po nila yung mga puno. Ayan eh po, nag apply na po tayo kasalukuyan. Ayan po, nakaakit po yung ating sprayman para po maabot yung pinakaibabaw. Ayan. po yung sinasabi ko sa inyo na kailangan sigura, sigurado po na mababasa po lahat. Yan. Ay po, makikita niyo po yung pag-i-spray namin sa labas ng ating mangga. Ayan, uh, pinalilis po natin mabuti. Ayan, itipunin niyo hanggang sa ibabaw. Ayan po, uh, i-spray na po ng ating tao. Ayan. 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 Hanggang sa ibabaw po, ayan. Uh, para po maabot niya, ayan. Kaya po tayo may tinatawag na tulag. Ayan. ah, kanina po bago tayo magsimula ay naglatag po tayo ng plastic para makita po natin yung uh, epekto ng ating inapply na gamot uh, makalipas po yung 5 to 10 minutes ay uh, inusisa na po natin uh, atin na pong tinitingnan yung ating naging epekto kaya kasi lako na po nahuhulog yung mga hoppers ito po yung hoppers yan yan ah, uh, yun po hoppers yan ha Pauhulog lamang yan Ayan na po ah, uh, patay na po siya yung pong mga inakay ayan uh, ah, yun pong maliliit ayan marami na pong inakay na nahuhulog kasalukuyan na pong nalalaglag ganun din po yung mga trips at saka yung ibang mga borer ay nakikita po talaga natin yung unti-unti nang nahuhulog kaya expected natin to na mga after a day or 2 to 3 days ay malilis na po ito continuous po na magbibigay ito ng magandang butil at yun naman po yung applyan natin na pagdating po ng hugas at tingnan nyo po yung flies na yan. Nagwawala yan. Ah, uh, kita oh, nyo po yan. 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 Ayan. Babagsak lang din po niya. Ayan. Ayan po ay ah, uh, nanganak na yan. Na misana. Uh, at misa ngayon mapapatay na rin po natin yung inakay. Ayan po yung hoppers oh. ayan. Kababagsak lang uli. Ayan oh. No? Oh, hilo na po siya. Hilo na po yung hoppers. eh ayan. Ayan. Oh, ayan. Nakita nyo. Hunti-hunti siya kumikisay. Ayan. ayan Hunti-hunti po mamatay yan. Ayan po. po. Oh. Mababawasan niyo uh, uh, ibig sabihin. Oh, ayun, patay na po siya. Yan, actual yung makikita papanan tinapatay n'yan po. Patay na po siya. Uh, mga brother and sister, uh, sa ngayon ay uh, yan na lang po muna ang ipaglilingkod namin sa inyo. Uh, sana ay mayroon po kayong natutunan uh, at sa susunod pong edisyon natin ang paghuhugas ay muli nating i-cover ang area nito upang sa ganun ay makita po mismo ninyo yung kaganapan sa area na to hanggang sa huli hanggang maipakita namin sa inyo yung uh, succeeding ng ating pagpapabunga at uh, umaasa po kami na maganda ang kalalabasan natin sa sinasagwa po nating pagpapabaon sa ngayon sapagkat wala po kami nakikitang sama ng panahon ay uh, binigay sa atin ang magandang pagkakataon at uh, nakita naman po natin kanina na after 5 to 10 minutes ay Uh, napupuksan na po natin unti-unti yung uh, mga insekto uh, talagang kita ng ating mga mata na uh, namamatay po sila isa-isa kaya naman umaasa tayo na mula ngayon hanggang sa mga susunod na araw ay magiging malinis na po itong ating mga bulaklak at umaasa tayo na darating tayo sa stage ng paghuhugas na maganda na po yung ating mga butil at muli salamat po ng marami sa inyo huwag niyo pong kalilimutang isubscribe ang ating YouTube channel para sa ating mga uh, kakilala at mga kaibigan. Muli, magandang araw po sa inyong lahat.